Sa inilunsad na YAKA program ng Philippine Health Insurance Corporation, maraming Pilipino sa Eastern Visayas ang nakapagrehistro na. Sa 6 na probinsya sa Eastern Visayas, maraming PhilHealth members ang nakapagrehistro sa YAKA program na inilunsad ng PhilHealth. Ito ay ayon sa mandato ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na palakasin ang serbisyong medikal para sa mga Pilipino. Ang yaman ng kalusugang program ay sakop umano ang 70 essential na gamot kung saan kasama dito ang mga treatment para sa asthma, diabetes, high blood pressure, heart disease at iba pa. Ayon sa PhilHealth, hanggang 20,000 sang kabuang pwedeng magamit bawat individual na miyembro ng PhilHealth o YAKA program. Ang tanging gagawin umano ay iparehistro ang PhilHealth members sa YAKA program gamit ang eGov-PH na inilunsad ng pamahalaan at pagkatapos ay pumili ng mga accredited PhilHealth partners. Sa Eastern Visayas may humigit 217 na pasilidad pangkalusugan ang accredited ng PhilHealth sa YAKA program. 10 sa probinsya ng Biliran, 36 sa Samar, 34 sa Eastern Samar, 80 sa Leyte, 25 sa Southern Leyte at 32 naman sa probinsya ng Northern Samar. Sa pag-iikot ng buong Boracay Tacloban sa ilang accredited na hospital sa Eastern Visayas, may ilang doctors ang hindi pa alam ang nasabing programa kung kaya't hindi nila masagot ang ilang miyembro ng YAKA program. Kaya't pinulo ng PhilHealth Regional Office 8 ang mga hospitals at clinics na kasapi ng programa kung ano ang magiging gampanin nila at ipinalala din sa kanila na bawal tanggihan ng isang PhilHealth members na nais gamitin ang programa. Ang total na po na nakarehistro sa YAKAP is 1,837,000 na ang registered. So, it will not stop sa registration. Kailangan talaga makapag-avail ka. Because there are some na nagparehistro lang through eGov, but hindi naman pumunta sa YAKAP clinic. So, hanggang registration lang. Target din namin na talagang dapat makapag-avail sila sa PhilHealth. At the very least, kailangan nilang first patient encounter. So, ini-encourage po namin yung lahat na hindi lang magparehistro, mag-avail talaga sa benepisyo, that is, pumunta sa mga YAKAP clinics. At mula dito sa impila ng buong Boracay Tacloban, ito si Bombo Jake Pagipo, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbo!